Welcome to my channel. Enjoy watching. To a lifelong journey of their love. Ayan, ladies and gentlemen, narito na po, nagbibigay ng suporta ang mga bisita natin ngayong gabi sa ating couple. Talaga naman, dito natin nakikita na hindi lang ang ating couple, ang pamilya ng ating couple ngayong gabi ang narito para sa atin. Ayan talaga
by traditional pantomima. Ayan na rin, pinapakita ng suporta at pagmamahal ng kapamilya ng ating couple. Narito na rin ang ating mga bisita, barangay officials and councilors. Talagang hindi rin nagpapahuli sa magbibigay ng regalo sa ating couple ngayong gabi. Tradisyonal na pagpupila na ginagawa